Yo, what's up guys and welcome back again sa YouTube channel Usapang Sounds. And for today's video po ay i-review natin itong AK55 Stereo Audio Power Amplifier. Bali ito guys ay na-order ko sa Lazada at yung price niya is nasa 860 pesos yung regular price. Pero kung naka-sales naman po ay makukuha nyo siya ng mas mababa. Nakuha ko po siya ng 715. So kitang-kita nyo naman. Sa box pa lang may sablay na. So made in China po ito. So integrated amplifier at budget friendly lang po ito. Maayos naman po nung dumating itong amplifier na ito at na-testing ko na din po. Medyo misleading nga lang yung nabilhan ko nito kasi iba yung itsura nito sa AK55 na ina-assure ko na darating. So yung AK55 na yon is yung pure black yung kanyang unahan, tapos yung kanyang knob ay black din. So pero ito yung dumating kaya wala na tayong magagawa. So hassle na din magbalik kasi tinesting ko naman siya at okay din naman ang performance para sa akin. Okay, ito na yung kasama ng ating amplifier. So remote. So good quality yung remote nila, okay to sa akin. Woo! Tapos power cable na standard. At yung kanilang instruction or yung manual. Okay, proceed tayo dito sa ating amplifier. So sa front panel ay glossy yung paint nung ginamit nila dito. Ayan yung model AK55. So may dalawa talagang version nitong AK55 at mas preferred ko yung isa, yung may LED light dito sa kanyang main volume. Pero dahil ito na yung dumating, so ito na tayo. Power button, treble, bass, mic volume, at meron po siyang dalawang mic input. So good thing. At meron din siyang effects ng mic. So kaya ito ang pinili ko kasi pwede siya sa video, okay? Magagamit natin to. Echo at saka yung delay. Ayan yung kanyang USB slot at saka yung SD card. Tapos yung kanyang main volume. At ito naman yung kanyang LCD display. So ayan yung kanyang volume button, scan, volume plus at saka yung mode. AB mic echo surround tune amplifier. So ayan, magaan lang siya, parang nasa 1 kilos lang. So may rubber foot naman po siya. At ito naman yung kanyang mga pasingawan. So nung sinisilip ko sa loob yung laman nito, parang kokonti lang. Pero okay na din na medyo malaki yung kaha niya, at least hindi masyado mako-compress yung init. So dito naman sa likod, ayan, mayroon siyang antena para sa FM. Audio input, dalawa. So mas maganda sana kung output yung isa para makapaglagay tayo ng active speaker. Tapos yan, speaker ano natin, input 4 ohms up to 16 ohms. At meron din niya pala siyang DC 12 volts 5 amp. So pwede na rin siya gamitin sa mga sasakyan ng 12 volts battery. At yung kanyang AC power input. At ito nga pala ay automatic na 110 up to 240 volts. Okay guys, bale sinet up ko na yung ating amplifier para makapag sound check tayo. So magpe-play ako via USB. At yung dalawang nakaload ko na speaker is 6x9. Nasa 100 watts RMS po yan. So ito sa research ko nasa 70 watts RMS. Kasi dun sa nakalagay sa post is 900 watts. Pero PMP o po yun or fake. So turn on na natin to. Line in. So meron po siyang pop-up sounds, which is annoying sa iba.
So ayun guys, ang sound test natin dito kay AK55. Pasensya na po, hindi tayo makapag-play ng mga ibang music at nakaka-copyright kasi tayo. So napansin ko sa AK55 na to, malakas siya pag naka USB mode. Kasi nung dumating to sa akin, ay tinesting ko siya sa maliit na speaker ko at Bluetooth. Doon ay napapaabot ko yung volume niya hanggang 10 pataas. Kasi hanggang 30 yung todo nito sa volume. So ngayon dito sa speaker na ginamit ko, dalawang 6x9 na JBL, ay hindi ko mailampas ng 10 kasi napakalakas na. Sobrang lakas na po. Bumabayo-bayo na yung speaker. So ngayon naman po, testingin natin siya sa microphone. So ito po yung gagamitin kong microphone, yung kasama ni KP8000 na karaoke, yung Karavision KM219. So ayun, naka-plug in na yung microphone. Check natin tong echo. Hey, sound check. Hey. Check. Hey. Sound check. Hey. Check. Check. Hey, hey. Sound check. Hey, hey. Check. Hey, hey. Check, check. Hey. 1, 2. Check, check. Mic check. So, ayun naman po ang testing ko sa microphone. So, meron po siyang humming. So, hindi ko alam kung sa mic ba ito o dun sa ating setup ng speaker. Hey, hey. Check. Pero wala naman akong feedback na naririnig. So, average lang sa microphone. So, ayun guys, ayun ang review ko sa AK55 amplifier na ito. At kung gusto nyo naman po bumili ng ganitong amplifier, ay ilalagay ko na lang po sa link sa description box yung ating shop na nabilhan. So, okay naman yung performance niya, ay na-meet niya naman yung expectation ko, kahit yung sa itsura ay hindi ito yung talagang ina-assure ko na dumating. Pero sa performance, okay, malakas. At kung ang hanap nyo ganito, yung budget friendly na integrated amplifier, ay okay na okay itong si AK55. So kompleto na, may Bluetooth, may USB, may TF card, tapos meron na din siyang aux-in. So actually tatlo pa nga kasi meron ditong MP3 slot. At higit sa lahat, yung price niya is under 1K lang. So mabibili mo na to. So okay to sa akin, thumbs up din ng performance nito.